Lubatan. Kaya lang, turok ng nanay ko kasi ano pa lang sa Tagaytay. Wala ako lang sa Tagaytay. Sabihin ko muna ang ating Congressman Garvin at si Mayor Sam. Tapos, ang mga dole officials na dito, kasama mo ngayon, ang RD, ARD at lahat ng opisyalis, magandang umaga po. At sa lahat po ng naririto para sa programang Tupad. Alam niyo ba ba ibig sabihin ng Tupad? Ibig sabihin po ng Tupad, ginagawa ng pamahalaan yung kanilang pangako na makatulong sa inyong pangkabuhayan. Ganun, mahaba, lalo bumaba. Kapaiksiyan ko pa. Ginagawa na lang. So ito, katulong namin si Congressman. Palakpakan natin si Congressman. Mayor Sam, palakpakan natin at yung mga donor kita. Alam niyo po, kahit sandali lang ito, ang gusto po ng ating Pangulong Marcos, makarating sa inyo yung tulong ng programa ng pamahalaan. Huwag niyo po pansinin masyado yung nakikita niyo sa social media. Minsan mali. Minsan puro bakipos. Dito ba ho sa ginagawa natin merong mali? Dito ba ho sa ginagawa natin nakakatulong? Dito ba ho sa ginagawa natin hindi dapat ipagpatuloy? Ako po ay naniniwala, kagaya po ni Congressman, kagaya po ni Mayor, ang tapat at totoong pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan ay ginagawa at pinakikita sa tamang paraan at hindi lamang sa social media. Tama po ba yan? Hindi lang sa Facebook. Tama si Facebook, pero ang katotohanan po ay yung nangyayari ng aktwal sa ating lipunan. Tanong ko po sa inyo, nakakatulong po ba si Congressman sa inyo? Nakakatulong po ba si Mayor sa inyo? Mas malakas ang kalakpak sa bayan. Ganon. Nakakatulong po ba ang Pangulo sa inyo? Ako po ay narito, tagapagsalita lamang. Ang gusto ko pong ipaunawa, yung pagkakasundo palagi ng pamahalaan, ng manggagawa at ng employers ay dapat ipagpatuloy. Ang nakikita ko po ngayon, masasaya kayo. Sana po yung tupad na programa ay maging bahagi ng ating kultura. Hindi lamang po pag may gawain ng dole, hindi lamang po pag may gawain si Congressman o si Mayor, dapat po ito ay tuloy-tuloy sa ibang paraan. Kasama po nito yung volunteerism. Kailangan po, pagkaisa po tayo, kahit tulungan po yung kabarangay, tulungan po yung kapitbahay, tulungan po yung pamilya, at lalo-lalo na, tulungan po yung kaisa-isa natin minamahal na bayan ng Republika ng Pilipinas. Alam niyo po, tinanong po yung isa kanina, hindi ko na matandaan kung nasaan. Sabi ko sa kanya, dito sa harap. Sabi ko, anong oras ka ba gumising? Maaga ka dito. Sabi si Mayor, nasa kamay. Ayun siya. Anong pangalan mo? Carla. Hindi, tinatanong ko kanina. Tinatanong ko kanina kung ang pangalan mo, Marites. Tinanong ko siya kung anong oras pa siya gumising. 7 o'clock. Ako po, 1:30 ng umaga para makapunta lang dito sa inyo. Kaya po, hinajak po ko dito, in-hostage ni Congressman Garvin, pero kayo po naniniwala ako na talagang dapat pumunta ako rito. Ang gusto po natin mangyari sa pakikipagtulungan sa TESDA, ng DOLE at ng inyong LGU, magkaroon po tayo ng
pang mas matagalang tulong pangkabuhayan. Ginanggit ko na po ito sa pinunong ng TESDA, sana po makabuo tayo ng maliliit na mga negosyo, hindi lang sa Katipunan, hindi sa buong Pilipinas. Yan po siguro yung gagawin ko sa susunod na balik ko. Kailan po ako sunod na babalik? Imbitado po ako sa December. Sa December, dito rin kami magsimbang gabi. Gusto ko po makita yung kasama ni Carla, meron pang mga 5 marites. Gagawa kami ng maliit na tulong pangkabuhayan na tawag tulong dilet. Binibigyan po yun ng puhunan para makapagtayo ng maliit na negosyo. Ating pong inaatasan si ating Regional Director Lianyo, ito yung Director, yan. Para sa gano'n, magkaroon ng profile yung merong kakayahan na makapagsulong ng maliit na negosyo. Sa December, maglulunsad tayo ng maraming ganyan sa pangikipagtulungan kay Congressman Gardy at kay Mayor Sam. Muli po, sa lahat ng mga agad ng tulising na narito, maraming salamat. Diyos mabalos. Hindi naman kayo puyat, ako po yung puyat. Maraming salamat po at mabuhay po ang Legazpi. Mabuhay ang Albay. Maraming salamat po, Secretary